Welcome back to my channel mga kaube. And this time, hahanap tayo ng game na i-review kung saan papasadahan natin yung mga team na hindi pa natin gawan ng game analysis. And I believe na meron na lang dalawang team na hindi nakakakuha ng isang panalong series, which is ang TNC at ang OMG. Nagra-rhyme. So, mapunta ngayon tayo sa Omega. Ano nga ba ang kulang? Saan nga ba sila nagkakamali? At bakit nga ba sila kinakapos para makuha ang una nilang panalo? And this time, ang i-reviewin natin ay ang game nila versus Bren. Bren again. Kahapon Bren na yung review natin na. Well, kasi ito yung napili ko dahil ito pa lang yung game na kung saan nagkaroon ng chance na makapick ng funny ang isang team, which is ang Bren. Kaya ito yung napili kong game na reviewin against Omega. At isa pa sa mga rason kung bakit gusto kong reviewin yung game na to dahil ako honestly, personally, ako yung coach na favorite kong malaban ng Assassin. So paano nga ba i-dismantle ang mga Assassin users? Well, wala nang pagiging pa, tara na mag-proceed na muna tayo sa drafting phase. During the drafting phase, first pick dito ang Bren Esports, while second pick naman ang Omega. Ang first 3 bans ng Bren ay Kadita, Eve, and Kaja, while ang Omega naman ay 1-1, Joy, Glue. So kung mapapansin nyo, panay yun lagi ang common bans ng mga nasa second pick, ang 1-1 at ang Joy, dahil sa lakas nito sa lane. Ang dalawang team na to ay may parehong funny users, si Kyle TZ at si Ryzen. Pero mas pinaka-priority i-pick ng Bren ang Fredrin dahil si Fredrin ay isa sa mga jungler heroes na malakas mag-invade kung saan pag pumasok ka, meron ka pang pang-out at pwede ka pang pumalag. Nag 2 picks naman ng Grak at Valentina ang Omega, while hindi pa obvious dito kung ano ang posisyon ng Grak. Pwede pa siyang ma-flex sa pagiging post 5 or EXP lane. At ayun na nga, dahil hindi pinansin ng Omega ang Fanny, nagkaroon na ng pagkakataon ang Bren na i-pick ang Fanny at mag-pick pa ng isang mage. Agad-agad naman itong kinounter ng Omega at nag-pick sila ng Moskov. Isa si Moskov sa mga magandang direct counter kay Fanny dahil mahilig lumapit sa wall si Fanny, while pabor naman kay Moskov na lumalapit sa wall ang mga hero para kumabit ang Spear of Misery nito. Ngayon tingnan naman natin ang overall draft kung sino ba ang lumamang sa drafting phase na to. So, unang nabuo ang 5 hero ng Bren at pinik na nila ang Cupra dahil isa si Cupra sa magpapahirap kay Fanny. Kaysa mapunta pa ulit sa Omega, nagdesisyon na lang silang kunin ang Cupra. While ang Omega naman nag-last pick ng Franco, and I believe na ang Franco ay para kay Fanny and Harit, which is a good choice din para sa Omega. Now, tingnan naman natin ngayon ang mga tapatan sa lane. Well, sa EXP lane, it's Fredrin versus Grak. Honestly, walang mangyayari dito. Pareho lang sila mag-clear ng minions and then baback up, hindi sila magkakapatayan. Sa gold lane naman, it's Harit versus Moskov na match lang din. So magpaparm lang din ng dalawa. And sa middle lane naman, it's Cupra plus Paramis versus Valentina and Franco. This time, sa middle lane, ibibigay ko sa Bren dahil ang pinakamagandang counter against Franco ay yung mga hero na nagseset. Like for example, Cupra, Atlas, Ruby, Lolita. Pero kaya pa din naman itong magawa ng paraan ng Franco. And then sa jungler, it's Fanny and Martis. Well, magmamatter lang dito kung paano mai-invade ni Martis ang blue ni Fanny. At sa nakikita natin, mukhang nag-all-in ang Omega sa pag-counter kay Fanny. Lockdown ni Franco, tuhog ni Moskov. So pwede nating sabihin na match lang ang naging drop dahil may kanya-kanyang hero na kina-counter ang bawat pick nila. During the laning phase, well, maiba muna ako ng topic. Hello nga pala sa production ng MPL. Is it possible na ma-skip natin yung part na to kung saan hinahati yung screen? Dahil alam niyo, pag nagre-review ako, gusto kong makita kung saan dumadaan yung mga hero sa simula ng game. Wala lang, share ko lang. So, tingnan natin ang mga tapatan.
Well, expected na natin na maunang mag-clear ang Bren sa middle lane dahil si Franco ay walang clearing capability. And the only instance na makaka-pick off lang ito during the early game is makaka-hook siya papunta or palapit sa kanilang tore. So most likely ang magagawa lang talaga ni Franco during early game ay mag-vision or mang-reset ng buff if makaka-abante siya. At dahil payapang nakuha ni Fanny ang mga buff sa kanyang jungle lane, nagkaroon na ito ng oras para gumawa ng pick-off at ayun na nga, inabot na si Valentina ni Kufra. At alam nyo ba na kaya marami nang nagpipick kay Kufra ay dahil sa ginawang buff dito na hindi mo na maririnig ang first kill nito habang nagcha-charge sa bush. At dito ko na kayo sisimulang bigyan ng tip kung paano makapag-turtle ng successful against Fanny. Pansinin nyo sa minimap na may 5 seconds differential ang paglabas ng turtle at ang paglabas ng buff ni Fanny. That means, pwede nyong makuha ng libre ang turtle hanggat alam nyo na nagbabuff si Fanny dahil most of the time, highly likely, ang unang ipaprioritize ni Fanny ay ang kanyang blue buff kesa sumabak sa turtle fight nang walang blue. And it would only take less than 10 seconds para makuha nyo ang turtle provided na naka-jungle emblem ang jungler nyo. And this time, hindi agad sinimulan ng Omega ang pag-turtle take while si Fanny ay sinisimulan niya ng kunin ang kanyang blue buff. At nakuha na nga ni Fanny ang kanyang blue buff. At ito ay magandang pagkakataon para i-clash ng Bren ang Omega dahil wala pang level 4 ang Franco. Tumagal ng more than 30 seconds ang first turtle fight. Kung makikita nyo sa screen, it's already 2 minutes and 36 seconds and ongoing pa din ang turtle fight. This time, sobrang nabawasan na si Ryzen dahilan para makuha na ni Fanny ng libre ang turtle. Palabas na naman ang next buff ni Fanny at wala pa rin nakukuhang pwesto at wala ring balak na mag-invade ang Omega. Tip number 2, pag kumakalaban kayo ng mga assassin users na blue buff dependent, importanteng malaman nyo ang timing kung kailan lalabas ang next blue buff. At pag nagawa nyo na yon, communication is the key. Kailangan alam ng mga kakampi nyo na gusto nyong i-invade ang blue buff. Kailangan nyong sabihan ng experience lane para makat niya o ma-fast clear nang sa ganun maka-back up siya. At kailangan nyo din sabihan ang post 4 at post 5 nyo kung gusto nyong i-invade ang blue nang sa ganun una kayong makakuha ng pwesto sa blue buff. Isa sa mga magandang ginawa ni Miko ay hindi siya malikot sa mapa dahilan para makakuha niya ang Kufra dahil nakita niya itong nagpunta sa maliit na bush. At dahil malayang nakakakuha ng blue si Fanny at snowball na siya, naglaho ang Grak dahil ang sakit na nito. Habang kinukuha naman ng Bren ang turtle, nag-decide ang Omega na kumuha na lang ng trade at pinick off nila ang Harit. Well, mukhang nasa tamang presence of mind si Super Marco dahil hindi niya na sinubukang pindutin ang Purify dahil alam niyang hindi rin ito gagana sa kagat ni Franco. At habang nangyayari ang mga patayan, malaya na namang nakuha ni Fanny ang kanyang blue buff. At ito na nga, natimingan ni Keira ang kanyang Spear of Misery para madikit si Fanny dun sa tore. At na-pick up na nga ito, na-shot down. And another kill by Keira at nabawasan na nga ang gold lead ng Bren. At dahil panalo sila sa clash na yon, libre na nilang nakuha ang Lord dahil di pa nagre-respawn si Kyle TZ. Isa sa mga dahilan kaya ako nasabi kanina na magandang counter against Franco ang mga pang-set dahil pag nahook ka nito ay mas lalo kang madaling makakapag-set. Panoorin. Ginamitan ng first kill plus flicker ni Ogwen kasunod ang Tyrant's Rage dahilan para matapos ang larong to.
At doon na nga nagtatapos ang laban ng Bren versus Omega, kung saan nanalo ang Bren sa score na 2-0. Well, for Omega, siguro ang maganda nilang gawin na after matapos ang drop ay pag-usapan na agad nila during loading kung ano yung pinaka-importanting bagay or kung ano ang magiging win condition nila sa larong yon. On this particular game, ang pinaka-importante nilang kailangan gawin ay ang mahawakan ang blue buff ni Fanny, which is hindi nila nagawa dahilan para ma-dominate ni Fanny at maka-early si Fanny sa game na to. So sana marami kayong natutunan. If may mga request kayo na magandang game na i-review, just comment down below. Mas maganda yung mga close fight at may mga unorthodox na pick para mas exciting siyang i-review. Yun lang, hanggang sa muli at paalam!